Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isang namang live stream. Mga kabatas natin, ah, uh, isang malungkot na balita, ano. CNN CNN Philippines still shutting down. Ito yung uh, balita kasi nga lugi. Okay? Tapos syempre, medyo throwback din tayo. Itong CNN Philippines no, eh ito yung unang-una talaga na na television appearance ko as a lawyer. Okay, Ah, uh, madalas ako dun sa servisyo all access noon. Ngayon, mga kabatas natin, sabi dito, nearly nine years after debuting on free TV, CNN Philippines is set to shut down soon amid its financial woes, woes including the hefty price tag on the licensing fee to carry the CNN brand. Sad. Alam niyo mga kabatas natin, yung, yung paglabas ko dito sa CNN, wala akong kilala doon. Wala. Uh, lumabas ako isang beses, tapos pangalawa, pangatlo, pangapat. Hindi ko makita kung saan, hindi na, kung saan linabas yung iba. Eh. Pero lumabas sa TV, pero hindi ko mahanap na yung mga iba. Ngayon, mga kabatas natin, wala lang. Bigla-bigla na lang sila nag-message. Tapos sabi nila, gusto mo bang lumabas sa CNN? nung first year ng operation nila mismo, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga pictures, mga kabatas natin. Ano? Sabi dito, we delayed the closure, termination of the franchise deal with CNN International because of our love for our employees. Nine Media Chairman D. Edgar Gabaon said earlier, Nine Media Corporation is the media entity that operates CNN. No, it's sad. Several sources, however, said what was deferred was the implementation of the planned shutdown of CNN Philippines as early as last year. So to clarify, CNN Philippines will still shut down an executive of the media company told reporters in a chance encounter that it was a long overdue shutdown. Okay, so magsha-shutdown na dapat daw last year pa. Okay. Sabi dito, CNN Philippines will be airing its last on Monday, January 29. Bukas. Well, some say its operations will be until March this year. An insider said the staff were made aware that the network's last full show was last Friday January 26. Yun. They bleed financially, lugi mga kabatas natin. May general assembly sila bukas January 29, hindi nakalagay kung ano ang uh, agenda. Ito mga kabatas natin, net loss deficiency. the independent auditor, which prepared the financial report of the company, flagged nine media's financial positions which indicated that incurred net loss amounting to 239 million in 2022 and 231 million in 2021. the media also has a capital deficiency amount amounting to 465.2 million and 226.2 million in 2022 and 2021 respectively. It's sad. Okay, tapos may mga mga license tsaka airtime fees pa. Babayaran kasi nila yung CNN na pangalan, mga kabatas natin. Ano? Tapos, uh, ito. The company does not maintain a fund for its retirement benefits liability. While funding is not a requirement of the law, there is a risk that the company may not have cash if several employees retire within the same year. Yun ang problema. Lugi na, mga kabatas natin. Baka wala pang pambayad dun sa mga tao. Ngayon, mga kabatas natin, kung magsasarang isang kumpanya, okay, kung magsasarang isang kumpanya, ang unang-unang uh, babayaran dyan yung uh, sahod ng mga empleyado, mga kabatas natin. Tapos tax. Okay? Above anything else. Yun ang babayaran dyan. Kasi magkakaroon yan ng ano eh ng winding up eh. Kung nalugi siya, magsasara ng isang kumpanya, iwa-wind up yan, it will take three years. no Yung winding up, it will take three, three years. So, nagsara na sila. Kaya lang, magkakaroon pa rin ng temporary na juridical entity yung isang kumpanya for three years para mag-file ng kaso at ma ng kaso at saka para isettle yung duties and responsibilities niya para habulin ko may creditor siya at para bayaran rin kung meron siyang liabilities. Okay, ganun na mangyayari dyan. Tapos ito, throwback tayo mga kabatas natin. Pag ko, sabi nila nine years, no? Yun, isa pala ako dun sa mga unang lumabas sa CNN Philippines, no? Ito sa Servicio All Access. Yan. CNN Philippines yan. But clean shaven ako dyan? Siguro, eh, bagong gupit ako dyan eh. Wala pa yung bigote ko. Pero dati meron na akong ganito eh. Siguro bagong gupit ako, tinanggal ng barbero yung ano ko, sideburns ko at saka yung dito, yung balbas ko. Pag titignan nyo to mga kabatas natin, this is January 30, 2015 tsaka April. January 2015, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. 9 years. Diba? 9 years. This is nine years ago. Itong first TV appearance ko mga kabatas natin, 9 years ago, kaedad din ng CNN isa pala ako sa unang mga resource persons nila. Well, ano lang. Lakihan ko 'yan. It's it's just nostalgic. Yeah. Tapos binibigyan naman kami ng CD niyan. Pag lumalabas kami dito, 'yan 'no, oh, linalabas nila yung firm eh. February 6. Yan, CNN Philippines. January 30. April 28. February. Ay, hindi, hindi. Yung nanay ko na yan. January 30. So, yan. Mga kabatas natin. Yan yung ano. Yan yung uh, <coughs> unang public appearance ko sa TV nung nagpukas yung CNN, meron sila nito. Pag titignan nyo, wala pa may alam mismo ng CNN. Ilan-ilan lang. Yung mga, mga kamag-anak ko lang yung nag-like ng post nila. Itong Servicio All Access kasi ito yung isang ano nila, uh, public service program nila. Tapos, ang nangyayari, sumasagot ako live ng mga questions ng mga mga manunood nila. Ito, sabi nila sa akin, nung una, daw sa akin yung mga questions bago ako sa salang. Nung pumunta ako doon, wala namang questions na binigay. <laughs> anyway, mga natin, good luck na lang sa mga empleyado ng CNN. I know you will have better opportunities. This is not the end of your career. Pero, what the heck, di ba? It's a good ano, it's a good entry in your resume na ilabas nyo doon na nagtrabaho kayo sa CNN. Di ba? ah uh, may TF bayan attorney? Walang TF yan? Ano? Public service talaga yan. Public service yan. Walang video. May video to dati. Eh, hindi yata nila linabas. Hindi yata nila yung video. Eh. Pero meron akong video. Hindi ko alam lang kung nasaan yung CD. Baka nawala na. It was nine years ago. Imagine that. Just nine years ago. Pero nung naglilinis kami nung last time, dun sa bodega, nakita ko yung CD ng Servicio All Access. Eh. Pero ito, ano to, public service lang talaga. So I answer questions. Yan. Yan, services at uh, all access, meron silang SMS, tapos tawag-tawag, tapos yung mga tinetex o okay? yung mga tumatawag sa kanila, yun yung sinasagot mong tanong. kinopya ko yata doon sa computer ko yan eh, ay sa laptop ko. Pero nagpalit na rin ako ng laptop eh. Just mahirap talaga. Hindi, <laughs> disket pa yan. Hindi naman 9 years ago. Patay na yung disket dito. CD na, CD. CD. Hindi pa uso yung ano dito. 2015. Mahal pa yung ano. Mahal pa yung USB. <laughs> yung thumb drive. Mahal pa yon. So dito, ang binigay sa akin mga CD. Yun. Yan. Ano lang. Uh, Siyempre, salamat din CNN for giving me an opportunity also to like be viewed nationally ito talaga yung mga unang panahon kung saan ah uh, anong tawag doon ba alam niyo yung nervyos yung yung unang unang peses na nakadama ako ng sobrang nervyos dahil alam mong mapapanood ka ng maraming tao Ah, sabi ni Mon Castillo, mura na USB niyan, attorney sa CDR King. Oo, mura na doon, pero sira agad. Yun. 2015. January. Tapos yun. Yun, yun din na malaking naitulong sa akin ito. Yung parang, you know that many people will be watching you. So you really have to be careful about what you are saying tapos isa kang abogado, kaya dapat mag-ingat ka kung ano yung mga sinasabi mo. May ano. Anyway, yun lang mga kapatas natin. I-share ko lang naman sa inyo yung aking nakaraan. At yung pag ano ko, no? pag pag-wish ko ng good luck. More than more than anything else, I'm I'm just worried about the employees naman eh. Good luck po sa inyo, tsaka dun sa mga nakilala ko dyan. Meron kaming kausap lagi dyan noon eh. Pero wala na kasi yung servisyo all access nung namatay yung main anchor nila doon. Yun. Well, condolences ulit. Uh, sumalangit na wa yung kanyang kaluluwa. Di ba? So, yan. <laughs> <laughs> ito naman si Kayo. Ito ng ganyan. Dramatic event ito eh. Dramatic event ito eh. Sana mag-share din ng nakaraan si Sarapi. Si Ang dami niya nga <laughs> hindi, hindi pala siya nagsishare. yung nagsishare. tao yung nagsishare. Dahil ayaw niya mag-share ng nakaraan. Anyway, bago, saan, bago pa kung saan tayo mapunta. Ano ba naman yun? Ang ganda-ganda ng pagdrama ko. tapos sa haloam <laughs> Marami naman nagsishare. Hindi lang siya. Kasi parang ayaw yata ni Rafi Tulfo yung kanyang nakaraan. Anyway, hey! maraming salamat mga kabatas natin at syempre tulad ng lagi kong sinasabi, matulog po tayo ng imbing, dahil alam natin na yung natutulog ng imbing siya yung laging panalo. Paalam po, pansamantala.